Salamat tayo. Thank you for the active surveillance of people who are affected with COVID-19. Baka hindi masyado nakuha yung mga tao nakikinig sa atin. Isinauli ko na muna yung baka mahuli tayo ng pulis. Pero sa totoo niyan, para akong walang hangin pumapasok, puro labas lang. Yung may bagong yung COVID na microbe, may sumakay ng iba. Parang kasama niya or yung ibang microbes, apparently after the vaccination, nag-mutate. May bagong monster na naman. And I pray to God really na sana na hindi ito more dangerous, more toxic than the original COVID, yung ginagawa ng bakuna ngayon, bakuna laban dyan sa kaya mga bago ito, titignan ng mga experts, mga doctor, they will raise the alarm. Sabi nga ni Dr. ngayong gabi, pupuntahan nila to make sure para we can take steps to isolate, sequester, and maybe treat them na hindi na sana mapasa ng iba. So, importante ito kung sino yung mga tao na kinausap nila pagdating nila. That's very important. Sino-sino yung mga tao. Kaya lalabas itong tracing, iti-trace, hanapin yung mga tao, tapos i-examine sila for their own good. Na sabihin, ka na nakausap mo yung na babae na may bagong strain, pati yung lalaki, magpa-examine ka lang, baka nahawa ka. So, yun ang gagawin nila ni Dr. Duque. Now, dito tayo sa the star of the show. Mr. President, Senator Bongo, head of our Committee on Health and Demography, senior cabinet members, magandang gabi po sa inyong lahat. Sir, yung pagbili po natin ng vaccine ay yun po ay laging naka-anchored sa inyong guidance na ang kukunin natin na vaccine ay safe, effective, at saka po tinatawag natin na durable na makapag po na secured ang po natin. And then ang po natin, ang inyong guidance na dapat po magkaroon ng equitable access, lalo na ang mga mahirap. Yung mga vaccine po na yon ay para talaga sa ating mga kababayan na nangangailangan ng vaccine. Sinasabi nga po ni Secretary Dominguez na meron tayong pera. At isasabi ko po sa inyo, ito po yung pera na available para sa vaccine na procurement. Meron po tayong foreign, multilateral, and bilateral loans. Kasama po yung ilo-loan ng ADB at saka World Bank at saka other foreign multilateral bank arrangements na naghahalaga po na more or less 1.5, 1.3 billion. Kasama po doon ang domestic loan na meron po tayo na 70 billion pesos. Para sa mga logistics and supplies, para sa mga syringes, cottons at saka po yung PPE, nandiyan po yung 2021 General Appropriation at saka po yung Bayanihan 2, yung continuing appropriations na kumilang na 12.5 billion. Nag-usap po kami kahapon ni Secretary Wendell, sinasabi niya yung 12.5 billion, nadagdagan pa ng 17 billion. Ibig sabihin, naging 17 billion na po yun, na pwede na po kaagad na magamit ng DOH sa pagbili ng mga ating pangangailangan ng mga syringes at saka mga consumables. So, total po lahat is 82.5 billion.
Ngayon po, nabuo na po namin ang portfolio po ng mga vaccines na ating gagawin. Yung ating ginagawang negotiations, lahat po ay nasa concluding stages na po at very successful po yung mga ano po natin. Unang-una po sa Serum Institute of India, yung Novavax, meron po tayong napirmahan na po na 30 million doses. So secured na po yun. At pwede po yung madagdagan po yun ng 10 million pa para sa mga LGU at saka private sector. So nag-open po siya ng space na 10 million para po kung gusto ng mga LGU at saka ng mga business sector na bumili po ng Novavax ay pwede pong bumili. Ito pong Novavax po, ito po ay subprotein na gawa po ito sa US at ito po ay ma-manufacture po sa India. Nakausap ko po ang ating ambassador ng India at tutulungan po tayo na kung pwede mapaaga po yung delivery at kung mamarapatin po natin na magkaroon po tayo ng bilateral arrangement with President Modi. At yun po ang ano po natin na magkaroon po tayo ng arrangement na bilateral. Can I interrupt you, sir? Yes, sir. Sir, when do you think would be the earliest first tusok dito sa yung vaccine na binibili natin? Sir, yung ano po, nakausap namin kahapon ang COVAX facility. May possibility po na February po na magdala po ang COVAX dito, WHO at saka UNICEF, ng Pfizer. Yun po ang inano po, nag-apply po tayo. And then ang Sinovac po ay darating din po ng February 20, 50,000 initially. And then dadagdagan po sila ng 950,000 sa susunod na buwan at 2 million sa susunod na mga buwan. Nagbigay na po na commitment, napirmahan ko na po yung term sheet at pinadala ko po na sa Hong Kong yung ang kopya ng aking term sheet na napirmahan for 25 million. Maganda po yun kasi po sinabi ko po kanina nga sa media na gano po nag-intercede po ang ating tinatawag nating mga diplomatic channels sa pumuno po ng ating si Yusek Borge. Nagkaroon po tayo ng tinatawag na bilateral kasi yung pong yung guidance na maging bilateral para po talaga magkaroon ng mura ang ang magiging ng vaccine. Ibig sabihin po parang G2G, parang best price at saka at cost yung price po na bibigay po sa atin. At kami po natutuwa na talagang ang China ay binigyan po tayo ng tinatawag na magandang pagkakataon at sila lang po ang nagbigay sa atin ng mga talagang definitive dates ng delivery, buwan-buwan. At yung Pfizer po, maganda rin po ang ating negotiation. Dinagdagan po, pwede po madagdagan ang ating allocation. At isa siya sa pinakamalaki na makukuha po natin. More or less 25 to 40 million. At natutuwa po kami dahil kasi hindi po tayo iniwan ng Pfizer. At may commitment po sila na baka magkaroon po pagka nagpirmahan po tayo. Baka hopefully, kung meron silang excess from US at other countries, pwede pong ma-deliver po sa atin. Ang susunod naman po yung AstraZeneca. Bukas po magpipirmahan po kami ng private sector at saka LGU. More or less 17 million po ang nakuha po natin, na secured po natin. Ito po naman ay madi-deliver po ito ng mga second semester. Most likely July, August, September po. Yung J&J, nasa final stages na rin po tayo. At naghihintay na lang po tayo ng approval ng mga kontrata. At ito po ay baka madagdagan po yung quota po natin. Maganda po itong J&J na sinabi ko po sa inyo na single job lang po ito. At saka ito po ay talagang yung mga ginagawang vaccine po nito ay talagang noong dati sa mga Ebola at talagang tested na po ang J&J sa paggawa ng mga vaccine. Yung Moderna, nag-negotiate po kami kahapon ng umaga at positive din po. At nangako po si Sir Enrique Rason na siya na po ang kukuha sa Spain ng mga supplies pro bono, kanyang mga barko at saka kanyang mga airplane ang kukuha noon para at least idalin po dito sa atin ang vaccine. At meron po tayo na naka-allocate na nag-explore po tayo na baka ang LGU rin po at saka po yung mga private sector ay pwedeng kumuha po ng Moderna. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.